because very short. I think it's like maybe next time you get a bigger, longer cord. Next time you get a longer line, a longer cord. Why? Because then you can put the metal. It's okay. Right? Or like that. But then all the things over there. It's okay. Then Don't touch. no, on straight like this is better. Stop na. No, it's better. Take out. Take out. No. Put it up. Don't teach me, Asert, please. Fine. Then you're the teacher. Then you teach me. You teach me how to teach you. Kasi it's okay, oh. Come here. So you stay here? Yes. And then you read. You read who's people coming here. Then you say, make a love shout out. Okay? No. You like that. There's no way here. Sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng paliher, meron yung sorpresa. Kasalamaan di ako pideya. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Silang naman nakaganto, nabuo yung durog na puso ko. Lahat pinago mo, lahat ang sabi ng baby. Neneng B, ako ang iyong boy pick up. Can I see you man? Oras ba ang meet up? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sa spaceship, isasakay kita. Lahat ng kailangan naging dala-dala. Safe kapag kasama, huwag kang magtaka. Hindi ka magdaduda, walang baga-baga. Parang ninipi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang ninipi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang ninipi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Cheers. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ako. Wow, video pause. Okay lang ako. Parang tanga, kausap ang talaan. Naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko habang buhay tayo. Akala ko Someone is watching. Someone is watching. Who?
Here. Nick. Don't touch. Ah! You're always there. Hi, Nick. Mega love shoutout, Nick. Thank you so much sa patamsak mo. Baba ka ng bahay mo. Baka may ano ka dyan. May premiere ka. Salamat, Nick. Hi, Ben. Di vlog. Yan si Ben. Yun natin si Ben kasi baby pa siya. Kaka-graduate lang niya ng grade 1. Mega love shoutout sa'yo, Ben. Di vlog. Paborito mo talaga yung kanta na yan. Daan lang, di ako nag-premiere, madalang lang. Okay, Nick. Thank you so much, Nick. Nick, baka hindi mo pa dikit si Vendy Vlog. Magdikita na kayong dalawa dyan. Total, dadalawa kayo. Baby pa siya. Kakatapos lang niya ng grade 1. Baka naman. Opo, paborito ko yung mga yan. Why are you drinking Yakult? I won't be food in it. Sorry, Si Vendy Vlog is nasa Pilipinas po yan. Isa po siyang napakabait na bata. Yung kanta mo po. 98 na siya. Gawin ko siyang 100. Yan. Thank you, Nick. Thank you so much, Nick. 100 plus na kanina eh. Siguro kinain ni Lolo. Yan. Thank you, Nick. Magpasalamat ka, Ben. Kay Nick. Si Nick is mabait yan. Lagi dyan napapadaan o kaya tatambay. Thank you, Nick. More blessings. Lagyan mo na extra. Ay, so loud! Maraming salamat po, sabi ni Vendy Vlog. Yan pinapaba ni Nightboot. Then, dikitan mo, magbakas ka lang hashtag Vendy Vlog. Yan si MJ is nandito. Nandito yan sa Hong Kong. Aston, Sola. Aston. Sola, Aston. I know. Lorena Hagutin. Thank you so much sa tusok, Sisi. May kalab shoutout sa'yo, Lorena. Music mode lang tayo. Yung nakapin, Lorraine, baby po yon. Baka hindi mo pa dikit. Si, Vendy Vlog. Kaka-grad lang niya ng grade 1. Ayan, dinagdagan mo rin siya ni Nick. Thank you so much, Nick. Alagaan natin para makagraduate. Kasi po hindi na siya kumakain eh. Hindi na rin siya nagme-merienda. Tutok na rin siya sa YT, na addict na rin siya. $100 na siya. Congratulations! Sabi ni Nick. Thank you so much.
Congrats, Vance! Para pam pam. Yan, nakagraduate na siya. Graduate na siya kanina. 106 na daw. So, kinain siguro. Wala akong name dyan. Nag-reset lahat na di pa ako nakakagawa. Madami eh. Ganun ba, Nick? Okay, Nick. Thank you. Thank you po, Nick. Sabi ni Ben. Ganun talaga. Kinakain ni Lolo. Minsan yung yung nag-love sa'yo. Gano'n. Balik-balik ka dyan. Yan, nagbaba si Nick. Dikitan mo na, Ben, si Nick. Nagbaba siya. Ano to, bagong upload? Ay, dikit ko na to sa Nick eh. Dati pa, no? Yan, dikitan mo na lang siya, Ben. Pintahan mo na lang si Nick. Hi, Inday! May love shoutout sa'yo, Inday. Inday. Thank you so much naman sa patusok mo. Yung nakapin, baka naman, dikitan nyo kakagrad niya ng grade 1. So, pagtulungan natin, tulungan. Galing na rin siya kay Kuya kagabi. So, nagpuyat din po siya. Hi, Inday, sabi ni Vendy Vlog. Ganda, musta po at sa lahat yan. Mabuti naman. Ikaw, kamusta ka? Music mood lang kasi mapakainin ko pa tong alaga ko. At nandito siya sa kwarto ko kasi gusto niya yung disco light. Astag! Dikit dan na po. Yan, nakadikit na daw sa inyo si Ben. Nick. Was Nick? Thank you so much sa pag-BG-BG nyo dyan. At padaan-daan. Yan, binaba ni Marvelous. Binaba ni Nightbell si Marvelous. Baba ko sa akin bagong upload po ha. Okay, Inday, no problem. Baba ko para ma-views natin. Thank you, Inday. Tikitan mo lang yung nakapin, no? Kakagrad niya ng grade 1. Simple lang po ang kape para di antukin. Okay, Ben. Yan, nagbaba si Inday. Puntahan na kita, Inday. Dikit ko na rin to sa Inday, no? Yan, tamsak na lang ako. Panoorin ko muna. Burong hipon isda. Samut-saring nilagang gulay. Sarap. Thank you, Sisi. Always welcome, Inday. Dating dikit na po si Inday, tamsak dan yan. Dating dikit ka na daw ni ni Ben, Inday. Thank you so much, Inday. Ingat lagi.
Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nagkakawa. Simpla muna ako kape. Medyo sleep na po kasi. Okay po. Then, Masaya ka na sa mundo ko, wala nang makakagawa. Magkakatumbas na rin napadama. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. yan, salamat sa 4 million in the house. 5 million in the house. More blessings. Sleepy ako. Naku, dapat hindi ako antukin. Sabi ni Ben, matulog ka muna po. YP pa more. Salamat po. You're welcome, Inday. Yan si Night Buto. Naku kapatid, walang anuman. Basta mahalin mo sila dyan. Malay mo, dyan ay forever mo. Di gaya ng ex mo. Sabi ni Nightbot, humuhugot si Nightbot, no? Nightbot, kung alam mo lang. Mahal na mahal. Humugot ka rin, Ben. Ben, di vlog. O, bakit? Inaano ba kita? Mahalin mo sila dyan. Sinagot ka ni Nightbot. Marvelous Dan. Yan. Magbakas ka lang, Inday. Wala pa kasi si Marvelous. Magbakas ka lang po ng hashtag. Hindi mo pa siya dikit? Hashtag gender vlog. Nag-ano rin yan, nag-GLS. Mamaya mag-GLS yan. Kaya i-ring the bell mo para ma-notify kapag nag-LS siya. Marami rin siyang mga tao doon. Kaya dumalaw ka doon. Marami siyang alagad. Nagbibigay sila ng 10 to 20 banana sa mga bago. Unahan niya na yung mga binababa ni Nightbot. Asert dikit Dan. Magbakas ka dyan, Ben, kay Asert. Hashtag GenDVlog. Ilagay mo. Pag mag-comment ka doon. Hashtag GenDVlog. Ganun ka lang. Babalikan ka na marami ilagay dyan. Nandito rin yun sa Hong Kong. Magaya mo rin siya. Yan si EB Travel Vlog. Binaba ni Nightbot. Nasa Taiwan. Hello, Dream! Kalumot. Harang GenDVlog. Yan, Kalumot. Mega love shoutout sa'yo. Salamat po, Dream Kalumot. Hello, alagad ni Miss Vergara. Mega love shoutout. Thank you so much sa patamsak. Salamat, Vergara, Sisi. Harang, sabi ni Dream. Asert Dan. Sa lahat po ng mga dinidikitan nyo, binababa ni Nightbot. Magbakas lang po kayo ng hashtag GenDVlog. Babalikan po nila kayo. Yung mga binababa ni Nightbot is sari-sari. Nasa Hong Kong, nasa Taiwan. Babalik po yan sila sa inyo kasi mga legit po yan sila. Hello, Kali! Thumbs up kapatid. Mega love shoutout sa'yo.
Yan, Kali Balugan, welcome ka ni Nightwood. Yan. Dream Kalumot, in Langga. Thank you so much, Dream Kalumot. Nag-love shoutout sa'yo. Harang ako, tapos ko lang. Thank you, Inday. Salamat sa pangarang mo. Wait lang po talaga, iwan ko si Timpla po ako. Sige, Ben. Take your time. Timpla ka na ng kape mo. Salamat po sa inyong lahat. Ano gusto niyo? Budots na lang, no? Budots. Palitan natin yung music. Hello, Dream Kalumot. Thank you, Dream Kalumot. Yan, meron ka ng jacket. Baka may premiere ka, ibaba mo lang. Baka matangsa ka natin. Renel! Yan si Ate Renel. Bangkok K yan. Tamsak. Thank you, Ate Renel. Ayan, nandiyan na si Kuya. Escort ni Saklam. Yan, escort. Yan si Ate Renel Alagad. Yan, thank you so much, Shona. Pinasugod ni Ate Renel. Thank you, Ate Renel. Sorry, hindi ako nakapunta doon. Kasi nagpa-music lang ako eh. Kababago lang. Natapos, premiere ko. Okay, Dream Kalumat. Sige, ano mo para matamsakan natin at mag-views ko rin. Hello, thank you, Ate Renel, sa mga pasugod mo. Bibigyan ko na lang sila lahat ng mga jacket. Yan, kung mga hindi pakadikit is mag-ano lang kayo dyan, po, didikit po ko mamaya. Thank you sa pasugod, Ate Renel. Mama, thank you. Nakalive si Ate Renel. Thank you, Ate Renel. Tamsakdan kapatid. Thank you, Ate Renel. More blessings. Thank you so much sa inyong lahat. Yan, Mama Ching. Hello, tamsakdan sa'yo, Renel. Thank you po, Mama. Yan, may jacket na po kayo. Lahat po kayo binigyan ko ng jacket para, Tres Morales. Yan. Yan din si, aking brother. Di Mr. Design, di kilay. Thank you, Kuya. Papakainin ko pa kasi to kaya hindi ako nagpapakita. Saka nandito siya sa kwarto. Gusto niya daw yung disco light ko. Yan, thank you so much po sa pasugod, Ate Renel. Thank you sa inyong lahat. Hello, tamsak din. Meron kami yan. Yan yung nakapin, si yan, tsaka tapos lang yan ng grade 1. Hello, Mr. Zoo! Mega love shoutout sa'yo, Mr. Zoo. Thank you so much. Salas Sky. Tamsak Dan from Renel. Yan, thank you so much. I love you. Goodbye. Thank you. From Ate Renel. Thank you so much sa pasugod. Dream Kalumot, nandiyan pa rin. Thank you so much, Dream Kalumot. Magbaba ka na, nasa na yung binaba mo. Mabuse natin. Magkakalating oras na rin tayo. 7 o'clock eating. Sulat!
Pahold ka mga at ka. Agloyo.
Jonah Sagayno Remix. Jonah Sagayno Remix. Jonah Sagayno Remix. Jonah Sagayno Remix.
Hi, Liz! Mag-love shoutout sa Liz. May jacket ka na po, madam. Thank you so much po sa padalaw.
Hi guys.
Yan, meron na po, Boss Bon. So, baka po ng bahay mo, boss, meron ka pong premier. Tambay muna ako sa'yo, kapatid, new intro. Okay po, thank you po. Puntahan ko po yung new intro mo. Boss, padikit naman yung nakapin. Baby pa yan eh. Hindi pa nag-grade 1. Baka naman. Thank you, boss. Ito na ako, boss. Salamat, boss. Tapos na rin ako. Nandito na ako sa ano mo. Nakagraduate na yan kanina eh. Kaso nawala ulit. Nakain. Thank you, boss, sa pabidi ah. Bondan dikit, sabi ni Ben. Nadikitan ka na rin niya, Ben. Inunahan ka na. Bagal ako, sensya na. Salamat kapatid. Ako, WS na lang kulang. Ang laki pa. Ricky, hehe, gusto ko ng quit. Huwag mag-quit. Sige, lista kita. Lista kita, Born. Ano mo, ipaki-follow yung page ko, Genji Vlog. Tapos PM mo ko doon para bigay kayong resibo pag na-play kita. Hello, walay me. Yan. May collab share sa'yo, walay me. Ipi-play kita, Bon. Mamayang gabi. Walay mi, huwag ka quit, kapit lang, sabi ni Ben. I-play kita, Bon. Ano, paki-follow yung ano ko, yung page ko sa FB, Genji Vlog din. I-play kita mamayang gabi.
Bon. Tapos message mo ko doon, Bon. Sabihin mo lang, Bon, sa akin. Para mabigay ko sa iyo yung resibo. Sige po, Madam Noted. Thank you. Para ma-play kita. Hello, Glenn. Nag-alap siya sa'yo, Glenn. Salamat sa paharang mo. Yan sabi ni Ben, huwag ka quit, kapit lang. Yan, nalista na si Ben, ay si yan si Glenn din, rin, WS din yung inaano yan. Pumunta ka rin kay dikit mo na ba to? Yung binababa ni Nightwood, dikitan niyan kasi nagbibigay din silang WH. Ito si Ate Renel. Salamat po sa support niyo mga kapatid. Always welcome, Glenn. Bon. Glenn SCTV, mega love shoutout, sabi ni Bon. Ito, nagpe-play din to, Bon. Naka-live siya ngayon. Si Ate Renel. Baka hindi mo padikit. Binababa ni Nightwood. Dikit na rin po ako sa kanila, Madam. Okay. Oo, nakailay siya nga ngayon. Pinasugod ako kanina. Bon Brian Vlog, may kalap shoutout din sa'yo. Sabi ni Glenn, hello Glenn, thank you so much sa patamsak mo at paharang sa akin. Andito kayo, di ba nakalab si Ate Renelo? Biglaan lang to kasi wala si amo ko, so naka-music mood lang ako. Member din ni Mr. Kilay, Madam, lahat sila. Dikit ko. Okay po. Sana all member. Nagpa-play din si Kuya, 'di ba, Bon? Bong chika bong. Kakabog kabog. Pwede pa hiram ng lights. Pretty host. Galing nga sa boarding. So, wala na akong boarding. Inuwi ko na. Gusto nga rin ng alaga ko eh. Sabi niya, very nice daw. Disco time. Andiyan siya. Tingnan niya. Yung kulay. Yan. Nag-renew lang po ako kay Mr. Kilay, Madam. Wait mo, member ko sa'yo. Hindi. Joke lang, Bon. Joke lang. Sana all. Napapasana all si Glenn. Parang kapit lang, kapit. Glenn, baka hindi mo pa dikit yung nakapin. Baby pa yan. Si Bendy Vlog. Nasa Manila yan. Nasa Pilipinas. Isa siyang LGBT yan. Bago lang siya, baby pa lang siya. Hindi pa siya grad sa grade 1. Kinakain agad ni Lolo. Bon Brian Vlog, monetize ka na ba? Hindi pa siya monetize. Kailangan pa nga ng WH. Ikaw, Glenn, money ka na? Naka-LS din si Vergara. Kapag money ka na, kapatid, paliparan kita. Sige, magpaliparan kayo dalawa. Glenn, hindi pa. Kapagod, wala na kulang. WH na lang kulang. Huwag susuko, kapit lang. Ay, excuse me. Ang tahong ni Carla. Salamat sa inyo Yung intro mga kapatid, yan sabi ni Bon. Tapos na ako dyan, Bon. Glenn, di pa ako muna pero maraming ads na mga videos ko. Oo, si Lolo ngayon kumikita sa inyo. Meron nga. Glenn, sana all. Sana all my ads na.
Aha, anong sana all si Lolo lang ang naka-benefits. Kaya nga, si Lolo yung naka-benefits dun sa ano nyo, ads nyo. Ay, salamat sa inyo sa mga pag-ano nyo dyan. Patangsa, pabidi-bidi nyo, nag-stay kayo. Thank you so much sa inyo. More blessings sa inyong lahat. Hello, Pia. Pia Sarah's Kitchen. Tama po ba yung pagbigkas? Salamat po sa patamsak mo. May galab shoutout sa'yo. Magbaba ka po ng bahay. Meron po diyang bago. Sila Glenn, si Bon, tsaka po yung nakapin. Baka naman. Thank you so much po. Ma'am Pia. Tama po ba ako, ma'am? Baba po ng bahay po. Tamsak. Tapos magbaba rin si Bon. May bago siyang intro. Saka si Glenn. Magbago kang upload, Glenn. Ayan po. Ay, nagbaba ng bahay si Pia. Madam, may premiere po pala ako. Wait lang. Okay. Okay, Bon? Ang Pia, nandito na po ako. Dikita rin po pala to sa inyo. Salamat ba sa paharang? Thank you, Ma'am Pia. Destination. Oh yeah. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Or whatever that means. Into it goes sometimes when I'm lying in bed just to get it all what's in my head. I am feeling a little peculiar. Into it with money and I step outside and I take a dip and I get real high and I think the top of my lungs. What's going on? And I say, Pia, dikit dan, sabi ni Ben. Wala na yata si Ma'am Pia. Nagbakas ka sana, Ben. Harang pa ako, madam. Okay, Bon. Jhayz Fragale. Jhayz Fragale. If I hear my life is still.
for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Or whatever that means. Sige, magbaba ka na. Nasa yung premiere mo. May premiere kanina eh. Si ano? Alas 8 daw. Wala naman na siya. Baba mo yung premiere mo, tamsa ka natin. What's going on? Oh, tatamsak na ako Bon ah. Yan, Ben, ano, patamsak naman yung ano, yung premiere ni Bon. Mag-comment ka na doon, hashtag Jenny. Unboxing. Wow naman. Sana all may unboxing. Salamat po, madam. Always welcome. Mag-e-enda rin ako papaya. Lipat na kayo kay ano, kay Ate Renel. Wala na rin si Glenn, oh. Ano na lang kita, piniin mo na ako dun sa page ko, Bon. Play kita mamayang gabi, ha? Thank you so much. Sige, nalipat na kayo kay ano, Ate Renel. Mag-e-end na rin ako, eh. Katas ng sweldo sa work. Ah! Akala ko naman sa YT. Wala ka pa pala muni, no? Sige po, sige po. Yan, sabi ni Ben Bon Tamsak. Sige po, madam, salamat. Sige, ingat. Punta kayo na kayo kay Ate Renel. Mag-end na rin ako. End na ako, Ben. Bye-bye. May love share sa inyo lahat. Thank you and more blessings. Ingat tayo lahat. Bye-bye. Punta kay Ate Renel kaya ano? Ben. Ibababa ako. Punta ka doon. Ito. Kilala mo yun. Saglit. Thank you, Bon. Thank you so much. Pupuntahin ko si ano. Si Ben doon para madagdagan ulit yung banana niya. Kasi lagi siyang kinakain. Ito, yan. Punta ka na doon. Punta rin ako doon. Bye-bye.